natin kumain ngayon ng samyang. Ayan, nagpabili si Mrs. ng dalawang samyang. Ngayon, dinuto ko siya ngayon. Ito. Hindi ko alam, hindi pa ako nakatikim nito eh, kung ano yung lasa. Ito, natikman mo na to. Ba't nagpabili ka? Ano matitikman mo dito? Napapanood mo lang sa YouTube eh. At eto na nga guys, nakapagluto na ako. Kaya ano ko na lang siya. Dalawa pa naman to. Hindi kaya sayang to. Hindi natin maubos. Amoy pa lang oh. Kakapuso oh. Amoy pa lang. Parang wala ba tubig na ready? Wala mo malamig na tubig doon? Hindi, amoy pa lang oh. Amoy pa lang sir oh. Halatang halata na ano to eh. Maanghang eh. Maparas eh. Nakita ko yung lalagyan, di ba? Ayan, lalagyan, may sili. Papanood mo sa YouTube ko lang. Sabi mo, gusto mo tikman, di ba? Di ba? Ito. Ikaw ang muna titikman. So, inaano ko muna. Hindi pa siya na halo ng maayos na halo ko muna siya. Dali, hindi pala nakalagay itong mic ko. Yan. At ito na nga pinabili ni Mrs. na samyang. Mukha naman masarap, sir. Hindi ko lang alam kung ano lasa nito. Hindi pa ako nakatimtim nitong ganito. Matamis-tamis siguro ito. Siguro niya eh. Pero sa amoy niya, parang malapit ko na. Gusto ko. Ano muna? Ako muna, panira muna kita. Nag-i-emerson mo. Oh. 1 minute pa yan. 1 minute pa yan. Out na ako. Wala na. Ito na. Ito ha. Tumalong pa yung langaw oh. Tumalong pa. Ito may bubuy eh. Halo mo na maayos. Ready nga lang to sir. Kaya nag-gayaan ito oh. Damay-damay lang to no. Na nga guys, yung pinabili niyang samyang. Samyang. Dalawa pa oh. Tig-isa daw kami. Napapanood niya. Pakita mo sa video. Yan. Tingnan natin. Nakamukha. Mukhang masarap to ah. Pag-blow ka pa, hindi mo lang birthday. Ang lasa ka suso. Hindi naman sa mga. Hindi naman pala maanghang. Hindi naman pala eh. Kala ko maanghang. Patikim nga. Hindi naman oh. Ay, wala nga ano, nakalagay. Hot lang siya. Ito oh. Nga. Sabi mo hindi! Sabi mo hindi maanghang! Mapasok sa ilong! Woo! Ah! Mapanas yan! Sarap ano? Nabagsik. O ano? Ha? Ha? At ayun na nga, sir. Sabi ko. Ano?
May na ako sa ano eh. Sa kile. Sabi mo hindi. Ayoko na. Para ko nga to. Sabi ka, pero kanya malas. Pag sumakat yung puwet mo bukas, sige. Bahala ka. Kaya tinakay. Ah! Isa po lang yan. Ako nga, di ko kaya, talaga. Yun na nga doon. Matako. Ayoko na! Pabigay na natin! Ayun na nga guys, hindi pala masaya ang kumain ng samyang. Una masarap eh, unti-unti. Parang yung unang subo, okay pa eh. Pangalawa, okay pa. Pangatlo, okay pa naman, kaso nung medyo tumatagal, yung anghang, tumitindi. Ano ba naman? Bakto? Ano to? Kaya nga ayoko nang kumain ng samyang, kayo na lang. Gusto nyo? Anong trip ba? Ano ba trip mong yun? Sinamay-damay mo ako sa trip ko? Ito hanggang ngayon, nagpapawisan pa rin ako. 30 minutes na dumaan. Ito, nabulit na ng tres. Eh guys ha, kung kayo kakain ng samyang, kayo na lang ha. Huwag kayo dinadamay-damay yung asawa nyo.